violin. Akala namin nung una hindi niya magugustuhan, pero ngayon, samahan niyo kami at manonood tayo ng concert ni Agape. So, yung nakikita niyo sa video, siya yung may-ari ng Violin Academy and kapitbahay namin siya. So, nagkataon nakasabay namin siyang papunta sa concert and karoon kami ng kwentong-kwentuhan. Actually, nabibilib siya kay Agape kasi every time na dumaan siya sa unit namin, naririnig niya daw na nagpa-practice ng madalas si Agape. So, ayan. Samahan niyo kami guys at excited na rin kaming makita siya. First time namin siya makitang magpe-perform. So, kami din actually ay kinakabahan. Pero alam namin kaya niya dahil gusto niya yung ginagawa niya. You excited? Yes. What do you think? It's good. You think you're gonna smash it? I love you. Love you too. Let's give all of those people, teachers, students, and parents, a big round of applause.
Thank